welcome to my YouTube channel. So, panibagong araw, panibagong makeup look na naman ang aking gagawin. And for today's video, gagawa ko ng Galaxy makeup look inspired. And if you are interested in this video, just keep on watching. So, using this black eyeliner, guguhitin ko yung mukha ko ng kalahati bago ko siya lagyan ng foundation. So, ito yung magiging boundary na gagawin ko sa aking makeup look. So, huwag po kayo magtataka kung bakit nilinihan ko yung mukha ko. And, magpa-foundation muna ako. So, itong side na to, nalagyan ko ng foundation. Gamit lang ako ng brush para i-apply yung foundation sa mukha ko. So, pagpasensyahan nyo na yung foundation kung hindi ko ka-shade kasi hindi ako marunong pumili ng shade ko kasi online lang ako bumili. And then, i-blend ko siya using a flat brush. Maglalagay pa ako ng second layer kasi hindi pa ako content. Contenta na ako sa coverage ng foundation. So, contenta na ako dyan. And set ko yung face ko using this powder. So, next naman is sa brows na ako. And gagamitin ko yung Lady Tinted Brow Gel. Ayan na yung eyebrows ko. I-conceal ko na lang siya para umayos yung shape niya. Guys, ayan yung brows ko. Medyo plakado na siya tingnan. Compare kanina. Sa eyeshadow na tayo. Lalagay ko muna ng powder dito sa ilalim in case may fallouts. So, gumamit lang ako ng baby powder. And i-apply ko yung baby powder dito sa ilalim ng eyes ko. Gagamitin ko tong color na to para iset yung eyelids ko. Gagamitin ko tong color blue na to. Gagamit ako ng medyo sky blue color para ilagay sa taas na nilagay ko kanina. Since magka-cut crease ako dito sa ilalim ng blue na nilagay ko. So, in-extend ko siya hanggang dito sa dulo. Kunin ko tong color black na to. Kukunin ko ulit itong blue na to na ginamit ko din kanina. Ilalagay ko siya dito sa kasunod ng black. Naman is gagamitin ko tong blush on na to, shade niya. Super pink niya. Using this flat brush, i-apply ko siya sa dulo ng dito sa may dulo dito. Maglalagay ako ng shimmer sa eyelids ko and gagamitin ko tong shade na to. So, ayos sana to kung may glitter eyeliner ako. Kaso wala. Sa mga nanonood dyan, baka naman. So, ayan siya. Hindi ko alam kung ayos ba yung pagkakalagay ko. And gagamit ako ng concealer para linisin yung ilalim nito. So, lalagyan ko tong taas ng ganitong eyeshadow. So, ito siya. Ganito siya. Shimmer siya. Next, yung pink na ginamit natin kanina. Lagay ko siya sa ilalim.
At dahil hindi ako makontento dito sa line, lalagyan ko siya ng literal na glitters. Lalagay lang ako ng lip balm sa part na paglalagyan ko para may makakapitan yung glitters na ilalagay natin. So, ito naglagay lang ako dito sa may lalagyan ng konti. And guys, naniniwala ba kayo dun sa sinasabi nilang pag daw yung eyes mo napasukan ng glitters, mabubulag ka? Kasi ako, ang daming beses ko na napasukan ng glitters sa mismong eyes ko. And hindi naman ako nabulag. Kaya yan, malakas yung loob ko na lagyan ng glitters yung eyes ko. Dito na tayo sa kabila. Kaya nagtali na ako ng hair kasi medyo magulo yung gagawin ko ngayon. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa mukha ko nito kasi gagamit ako ng paints sa mismong mukha ko. And yung paint na gagamitin ko is washable and non-toxic. So, naniniwala ako doon sa non-toxic. Bahala na. Kasi dati naman ginamit ko na to doon sa dati kong makeup look na hindi naman naka-upload sa YouTube. Wala naman nangyari sa mukha ko and yun okay lang. So, gagamitin ko yung black. Ayan. Ito palang gamit kong paint is from HBW. And non-toxic siya. Mura lang to guys. Sa Pandayan ko siya binili. Meron din pala akong ganito, tsaka brush. No, brush na pang paint talaga and ganito. Galing to sa mga eyeshadow na binili ko and lalagyan lang to. Kaya gagamit ko siya para pang mix ng colors if kailangan. Gamitin ko muna yung black dito. Nilagyan ko muna ng powder yung face ko kasi nga ang oily ng face ko. Grabe. So sa mga hindi oily face dyan, sana all. Hanggang ilong na guys. Baka bukas yung kulangot ko kulay itim na. Medyo nakakatakot siyang ilagay sa lapit sa mata kasi nga. Pero bahala na. Alam ko walang mangyayari masama sa mukha ko. Dahil wala akong magawa, mismo mukha ko na yung pinintura ko, diba? Literal na pinintura. Hindi na siya makeup. So, na rin po akong painter ngayon. Sa mga naghahanap ng mga magpipintura ng bahay dyan, pwede po ako. Pang extra lang po. Nakakaba. Baka magkaroon ako ng ano? Ano nga tawag doon? Baka magkaroon ako ng pigsa sa mukha. So sa eyes naman, hindi ako maglalagay ng paint sa eyes. Kasi natatakot akong mabulag. Eyeshadow na lang po yung lalagay ko. Next naman po na gagawin ko is maglalagay ako ng glitters. Meron ako ditong silver, blue, and red. So sayang wala akong violet. Maganda sana kung may violet pero gagawin ko na lang ng paraan. Nalagay ko na po yung lip balm. And ipapat ko lang po yung glitters. Ayun po yung lip balm. Mickey lang. Ano ba yan? Mukha akong ano? Mukha akong taong basurahan. So, itong makeup look na to. Buwis mukha, no? Hindi ko alam kung ano mangyayari sa mukha ko dahil pininturahan ko. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go?
London, Paris, Tokyo. Oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, got nah, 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 nah. Just me and your sounds alright, girl. I want nobody but you. I want nobody but you. So, ayan, tapos na yung sa kabilang side and ang dami kong dumi. Ang dumi-dumi ng mukha ay ng kamay ko. So, lalagyan lang ako ng eyelashes. So, anis, gagamitin ko tong peach na color na to. Ay, ilalagay ko siya dito. Gagamitin ko tong blue na to. So, gagamitin ko din tong violet na to. We'll be like Bonnie and Clyde, how with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. 1, 2, 3, come on! There you go, guys. Here's the finished look. Hope you guys like it. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, and share this video, and turn on that notification down below. Thanks for watching. Bye!